Mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Abig! kalbo sa lahat. No. Alright mga kabisyo, isa pong napakagandang hapon sa inyong lahat. Ang oras ba natin, it is now 30 minutes after 5 o'clock and you are still locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio and we are broadcasting live across the city by the bay. Yes mga kabisyo, syempre hindi po ako nag-iisa. Kasama ko pa rin po ang tropang EDSA. Pinangungunahan po yan ng napakatalino sa lahat, apakahenyo. Walang iba kundi si Tang! Henyo! Tender, pero Jose pa rin kag naga-raguma. Siyempre, kasama din po ang prodigy ni Tanghenyo. Inyo po abang lingkod, Diego Bandido! pag may buhok, hindi po ako yan. Chinese New Year ngayon kaya walang pasok. Kaya sa lahat po ng mga kaibigan natin, mga katropa natin, kabisyo natin, mga incheck, kung hey Pachoy, mukanta salamat sa inyo. Maraming salamat sa inyo po kikinig dito sa 90.7 Rap Radio ha. Siguraduhin namin masaya kayo ate. Hanggang aras 9 po tayo ng gabi para party tayo ha. Wala ba tikoy dyan? Wala ngang tikoy na dumating pero may baked macarons na dumating. Yeah! Ay, maraming salamat sa mga bisita ko. Ayan, sila Rizel. Gusto niyong bumate? Dali, mag-say hi kayo. Pagkakataon niyo na to. O, pakilala kayo isa-isa na lang. Sige, hindi, palapit kayo. Sir, alaya dito, sir. Sige, sir. Hindi, upo ka. Pagkakataon nyo na to. Kaya pumupunta kayo dito sa Love Radio. Hindi, may gusto kayong batiin. Oh, dali, lapit. Ayan. Okay, sige, sir. Sinong babatiin? Sino babatiin? Ayan, okay. Go. Binabati ko ang mga kasamang kong rider, Kamote Riders. Kita-kits tayo sa charity event natin sa February 25 sa Bacoor, Cavite. Ayan. Ang pangalan mo ay si? Tristan. Oh, Tristan. Ikaw, batiin mo na yung mga kasamaan mo. Isa-isain mo na. O, shoutout mo na. Oh, shoutout nga pala sa kasama ko, si Asher Kin. Oh. Si Ate Sel, si Tenten, tsaka yung aking buting may bahay. Oh, wala bang I love you dyan? I love you. Banggitin mo yung pangalan. Buuhin mo. Be? Love, I love you. Yeah! Maraming salamat sa pag-drop by. Wala na kayo nakalimutan, wala kayo nakaligtaan. Oh, shoutout sa lahat ng mga Kamote Riders daw dyan. Bakit Kamote pangalan ng grupo nyo? Inabutan ko na yan eh. Oo. Pero kamote sa pangalan pero hindi sa lansangan. Iyon ang maganda. Galing ha, medyo nagra-rhyme ha. Pagtulong sa kapwa. Kamote sa pangalan pero hindi sa lansangan. Ang Kamote Riders. Binabati ko din mga kasamahan ko sa trabaho ko, Regine sa marketing. Ayun. Oh, wala na. Yun na. Alam na ninyo kung sino kayo. Tama naman, alam na nila kung sino sila. Ayan, maraming salamat sa pag-drop by ninyo ha. Si Kuya Pogi, medyo nahihiya eh. Anyway, mga kabisyo, ganyan po. Welcome po kayo dito bumisita sa Love Radio. At syempre, para hindi po kayo manuno, dapat po may alay. Wala pong presyo yung alay, basta lang may alay. Oo, parang albularyo lantang. Ano nga kadalasan na ginagawa tang ng albularyo? Ay, kahit peso, pwede. Ano mga kabisyo, tuloy-tuloy po yung bakbakan natin. And of course, don't forget po on February 14 mga kabisyo. Abangan po ninyo dahil may mga pangyayari, may mga magaganap po
Anniversary din po yan ng Love Radio, ang February 14. It's the Heart's Day, ika nga. At 12:01, mararamdaman nyo na po yung pagbabago, ang transformation na magaganap po dito sa 90.7 Love Radio. Kaya siguradong mag-i-enjoy ang lahat. Oras na mga kabisyo sa buong Kapuluan. Ganap na pong. Alam, may tumatawag asawa ko. Sandali, sagutin ko. Hello, me. Nawala na, pinatay. 35 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. Kasama pa rin po Diego Bandido, Tanghenyo. Hanggang alas 9 po tayo. Alright, mga kabisyo. Keep it locked in. Dito sa pinakamasayang programa sa hapon hanggang gabi. Ito po ang programang EDSA